Good morning, Philippines! Good morning, everything! Oh my God! Ang ginaw sa labas. So, ito na siya, guys. Masaya na dito kasi hindi. Well, maginaw pa rin dito sa loob ng bahay. As in, maginaw. Hindi pa rin naka-on yung heater. Hopefully, yung mga tomato ko hindi frozen. Kasi sobrang ginaw talaga sa labas. Hindi makayanan. But anyway, good morning mga ka-everything. So, nagtatanong ako sa inyo sa comment section. Nagpipin ako ng comment kung maulan na ba dyan sa Pinas. Kasi usually, kapag malapit na yung December, uulan, diba? Mga beer, ganon. Dito kasi nag-start na sobrang ginaw. Ay, grabe na. Maginaw na talaga. So, tingnan natin itong mga plant natin dito. Kasi may plant tayo. So, okay naman itong mga mangga. Hoy, mangga. Tumubo na talaga yung mangga, guys. Oh, may mga dahon-dahon. Yan, maginaw siya. I-cultivate lang na, i-cultivate ko lang itong Ang gagawin ko kasi nito kapag nasa container, i-cultivate ko lang yung soil niya. Yun. Yun, ito din. Cultivate natin kasi parang sobrang nagpapak yung walang air na makapasok. Ganun. Cultivate. Cultivation is life sa mga halaman. And then ito, hindi talaga siya masaya. Iwan ko. Pero naman sila dito, guys, naarawan naman. So, kaysa doon sa labas talagang sobrang ginaw. Ito, sure talaga akong masaya ito. Ito siya. No? Diba? Ang ganda. Ang green. Ang saya ng dahon. Ganon. Cultivate lang talaga yan. Yun. And then, ang dito, maarawan sila, guys. Tignan nyo. Naarawan sila dahil sa window. Tignan nyo. Yan yung ang laki na ng lemongrass natin, diba? And then, itong talong, sana mabubuhay sila. Tinubigan ko yan kagabi. So, yun. So, naarawan sila dito, which is good. And then, hindi pa man ako tapos dito. So, I guess, maghanap ako ng tibol na mura para sa mga plant ko dito. Magginaw dito kapag winter, guys. Magkaya ba dito? Sana lalaki yung talong. And then, itapon na pag wala ng bunga. Yun lang naman. Yan, pero maganda dito magawa ng ba dito. Wala akong magawa ngayong araw. And, iwan ko kung anong gagawin ko. Pupunta sana ako ng Target. A few moments later. Good afternoon, good evening, whatever. Good evening, good afternoon. It's 5 o'clock na, guys. Sobrang ginaw kaya late akong ligo. And also, I went outside kasi may mga hinarvest ko for the last time. Last time na ito, guys, na harvest ng string beans ko. So, yun siya. So, yung string beans natin is last string beans na siya. And then, yung tomato, kinuha ko na siya para hindi siya masira. Kasi, siya, guys, yung hinog na. So, gusto ko lang kunin siya. And, may talong tayong nakuha, 2. So, yun. Ito yung harvest ko. Hindi ko kayo dinala sa labas kasi, pumunta na ako sa labas. And tinitignan ko, hindi sila lumalaki. Yung ito sila, tinitignan ko, hindi sila lumalaki. Pero, ang dami kong harvest this time talaga ng string beans. So, masaya si Tami nito kasi magluto ako ng munggo para sa kanya. Well, actually, maybe not. I don't know. And then, pupunta din ako sa labas. Titignan ko kung may zucchini pa ba, guys. Okay? Kasi parang may zucchini ako doon. Baka lumaki na din yun and baka masira dahil sa ginaw. Anyway, guys, hindi ako masyadong nag-vlog ngayong araw kasi wala akong ginawa. At saka ang saya, guys, kasi meron tayong bell pepper dito sa loob ng bahay. Diba? Ang saya-saya lang. Nahirapang lumaki yung zucchini din, guys, dahil sa ginaw. Look. Tignan nyo naman yan. Nahirapan lumaki. And meron ding isa doon, sobrang liit. Hindi na siya lumalaki dahil sa ginaw. Look. From ventilation to daily disinfection, from PPE to COVID testing. We're taking every precaution to keep schools safe and deliver a great education. Learn more at schools.nyc.gov/return to school 2020 or call 311.
Paradise, see how the Palmer business began. Partners? Whoa. Set your TVR for the new series that shows how it all started. Was it a rat? Renovation Inc. All new tonight at 8 on HGTV. Larissa's surgery was a turning point in our relationship. What's going on? Happily ever after. All new. What's wrong with you? What is wrong with you? Everything just seems so Itong si Roxy at si Misty pinalabas ko. And then, of course, pagkatapos ko silang pinalabas, pinapasok ko naman. Sabi ko, come in. Come in. Pumasok na sila. Sus, ginoo ko. Si Roxy pumasok. At saka may kasabay na itim. Yun, alam, si Misty, dalawa silang pumasok. Sabi ko, okay, nilako ng door. Nilako na yung sliding door. Kasi nakapasok na silang dalawa. Yun yung paningin ko ba? Yung paningin ko, nakapasok na silang dalawa. Sus guys, binigyan ko sila ng treats kasi bago matulog, bigyan ko sila ng pagkain. Sabi ko, sige Misty, wag ka ha. Ayaw mo ha. Sabi ko, ayaw mo ha. Sabi ko, ayaw mong pumunta ha. Ayaw mong kakain ng treats bago matulog. So, yun ako, nagyoyo ko. Sabi, gahit yung ulo. Sabi ko, matigas na lang yung ulo mo, ganun. Sus guys, sabi ko, Misty! Sabi ko, Misty! Hinahanap ko. Kasi usually, excited yan kapag may treats. Excited yan pag may treats. Sabi ko, Misty, asan ka? Sabi ko, asan ka na, Misty? I on the light here. Tinignan ko dito kasi dito yan siya matutulog dito. So, sabi ko, asan ka na? Sabi ko, wala dito. So, tumakbo ako sa dining kasi usually andun din yan siya sa ilalim ng kama. O sa ilalim ng table. Sabi ko, patay. Pumunta ako sa laundry area. Sabi ko, asan ka na? Tapos ginoo ko, guys, matagal-tagal din. Sabi ko, patay, asan si Misty Roxy? Si Roxy gumaganon-ganon. Tumitingin sa sliding door si Roxy ganon. Asan kapatid mo? Kasi alam niya, kapag sabi ko, where is Misty? Where is Misty? Maganon-ganon na si Roxy. Titignan niyang kapatid niya. So, tumitingin siya sa sliding door. So, sabi ko, I turn the light on sa labas. Andun pala siya. Nakakaawa. Kasi andun siya sa sliding door, nakadikit, nakaganon. Nakatingin kung kailan mag-open ulit niya yung sliding door. Kawawa naman yung monkey. Kawawa yung monkey, yes. I look you outside. I thought you went in. I see a black dog coming in with Roxy. So, akala ko talaga, siya yun. I thought that was you. Tignan nyo, ang daming laruan nila, guys. Yan sila. Paminsan si Roxy, kapag maghanap ng laruan, may gustong maglaro, pumunta yan dito, mag-grab ng isa. Yan. And then, ilalagay ko naman, isauli ko dito, pag gusto ko nang maglinis, ilagay ko dyan, ipabalik. Pagkatapos, kung gusto maglalaro, punta na naman sila dito, kukuha ng isa. Ganyan yun sila, guys. So, yan. So, yeah. Si Roxy andon. Doon sa kabila. I'm sorry, I locked you outside, baby. I know. I did lock you outside. I did. I did. Oh, my monkey. My monkey kang lang. Love. Yeah, I did lock you outside. Oh, you're looking at Mama. Why you lock me out? I'm sorry. I don't realize you're still outside, but I see something black coming in here. And that I don't know who it is. I don't know who it is, baby monkey. I don't know. Yo, kawawa naman ito eh. Your mama is me now, okay? Do you know that your mama is Mama Mimi na? Mama Mariana? I know you love me. I know you know it's me from the beginning. I know you know. You know that it was me from the beginning, ha? Oh, loy, kaluoy sa doy. Kawawa ni monkey. Very clingy ito, guys. Paminsan nakakagalit. Nakakagalit kasi, guys, ang tigas ng ulo dito. Tawagin mo, hindi makinig.
Okay, down na, good girl. So anyway guys, I'm going to end the vlog. Thank you guys so much for watching. And subscribe sa video. Subscribe sa channel guys. Salamat po guys sa inyo. And I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. I'm a bad mother. Iniwan ko yung anak ko sa labas. Anyway, good night. Bye.